Kuha-kuha lang, friends. Nabunga na yung popcorn natin, friends. Kuha-kuha lang. Hello, friends! What's up? What's up? What's up? Kumusta na kayo, friends? Sorry, hindi ako nakapag-post for ilang weeks na nga ba? Kasi po, may 3 weeks vacation po ako. Last week na po to ng bakasyon. Sa Monday, balik work na. Kaya, pinagkaabalahan ko, friends, ay nanood lang ng Korean novela. Yun. At today, nagpunta ako sa work. Nagpa-vaccinate ng influenza vaccine. Yan. Yan yung pinagkaabalahan ko for 3 weeks. At kung nakikita niyo, friends, saan ba kayo nakatira? Tingnan nyo, oh, may mapa ako sa mukha. Ano ba itong ano ko? Yan. Yan, mapa. Pinil ko yung mukha ko. Chemical peel. Isa sa pinagkaabalahan ko. Kasi nga, bakasyon, 'di ba? 3 weeks vacation. Kaya, walang magawa. Pinagkadiskitahan ang face. Para naman matanggal tong mga mga scar ng pimples. Pimples. Yan. Kaya pinil ko, friends. Kung kaya, for today, pwede nyong i-locate kung saan kayo nakatira. Kasi tingnan nyo, parang may mga maliliit na islands lang, oh. Diba? Maliliit na islands. Sana lang maibsan na yung discoloration sa mukha ko. Yan, 'di ba? Kita niyo, friends. Kulay ng pimple. Kahit wala na yung pimple, andyan pa yung kulay. Kaya mukhang may pimple pa din. Kaya need talaga na i-peel. Hindi ko magawa-gawa, friends, pag may work. Kasi nakakahiya naman ganito yung mukha ko, tapos mag-work ako, diba? Kaya ngayon ko ginawa. Yan lang yung update, friends. Kayo, kumusta naman kayo?